Tao? Hindi. Lugar? Hindi. Bagay? Pwede. Gulay? Oo. Gulay? Oo. Ngalamasa? Hindi. Ngangong? Hindi. Gulay? Nasa may ngungo? Wala. Hindi. Okay, wala sa may ngungo, mahoni? Hindi. Cauliflower? Hindi. Wala, ano mga gulay? Gulay no, Oo. Gulay? Oo. Wala sa may gulay, banana? Hindi. Ano yun? Hindi. Lamong? Hindi. Menyay? Hindi. Ano ba? Ang hirap naman yun, wala ng oras. Ano bang namulaan mo? Pink. Mix. Mix. Mulay, di ba? Mulay. Mix na mol. Mix. Nilay mo sabihin mo. Molor. Molor mix. Molor mix. Momo. Gusto ko ng mag-asawa! Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Enero 30, 1970. Sige, basta. Kuhan ka rin? Ay, sa kulay. Noong ikatatlumpo ng Enero, 1970. 1970.